Yan. Right, so good morning. 10:27. So pupunta lang kami ng mga ng mga beach. Mga beach talaga eh. Actually 5 beaches yung target namin puntahan. Kasi ayan, kasama ko si future Mrs. Gear 1 Moto. Kaway ka. Kaway ka sa camera. Kumaway ka. Dito, ayan o. Ayan, so kasama ko si future Mrs. Gear 1 Moto. Ayan. Pupuntahan namin yung mga beaches kasi magka-canvas kami kung magkano yung, kung doon gaganapin yung venue ng kasal. Yun nga. Hopefully makakita ng mura and magandang place, diba? Kailangan kulang sa amin intercom. Hindi pa ako nakabili. So next next target gadget natin is intercom para sa helmet namin dalawa, para hindi nagsisigawan tulad na to. Mahirap magsigawan sa biyahe, lalo pag long drive. So from Bani, galing kami ng Bani, Pangasinan, pupunta kami ng Bolinao, and then Patar. After that, Patar naman, diba? Dalawang beaches ata yung pupunta namin sa Bolinao, and then 3 sa may Patar. Yan, so enjoy lang natin yung view kasi ang ganda talaga dito, promise. Yan, tingnan mo naman yung daanan, pakaganda, walang lubak. Shout out Bulacan, Lubakan. Kahit dumadaan dito yung mga bus, yung mga trucks, diba? Wala pa rin, walang lubak. Ligas pa naman tayo. Yun nga lang, malalayo yung lugar dito. Yung from Bani to Alaminos, yung pinaka city ng Pangasinan ata, Alaminos. 14 kilometers. So imagine that. Ayan o, ano naman, mga gantong view look at it, guys. Bundok, napakaganda, refreshing. Kahapon galing kami ng Osmeña Beach sa May Dasol. Nag-overnight kami doon kasama yung family ko. This time magka-canvas tayo. Napakaganda. Diba? Hindi ko alam anong bundok to, pero mamaya may twisties dito. So parang marilaki siya. Ayun na, malapit na tayo dun sa twisties. Ultimate banking. Nga lang, delikado sa lupa natin. Puro paakit na to, puro paahon. So yung kakakain na Raven to. CCU. Eh maganda sa Aerox eh, ang lakas ng hatak niya. Wala siyang problema sa mga paahon. Kahit may OBR tayo or may karga ka, kayang-kaya niya.
Diba natutuwa rin yung OVR natin sa mga banking eh. Di pa ganun kasanay. So dito masarap mag-practice, kaso syempre delikado. Ingat din. Kaya lang iba rito nag-overshoot, so ingat din. Minsan may nakakasalubong ko na lang. Ay, may mga bus na ganyan. Mga ginagawa din dito, so ingat lang talaga. Yan, di ba? Marilaki. So yun lang, medyo ano na? Oo. KYT. Sa forma maganda rin yung KYT na helmet, oh. Stick din. Ganda ng graphics niya. Kung medyo maaga rito masaya eh, kasi maluwag yung daan. Ayun, medyo marami ng sasakyan. Late na kasi. And then yun, ginagawa rin yung ibang daan, so medyo masikip. So mag-left turn tayo. Saan? Dito. Hindi ko alam kung saan inuna ni Maps sa Patar. Sa sa Patar ata muna tayo? Ha? Sa Patar ba muna to? Patar? Oo, dyan naman daan. Okay. So isahan na lang pala to na daan. Ito rin kasi yung may daanan din sa Bolinao, sa Patar, ganun. Ay, may bato. Buta na lang. Yan yung importance ng helmet. And then, syempre, close visor. Kasi di mo na-expect. Tingnan mo na, ang laki ng bato. Pumalo sa visor ko. Tumalsik. Tumalsik sa ko. Sa dito. Ay, tama. Importante talaga helmet eh. Hindi mo expect kung may mga ganun. Ang ganda ng daanan dito. Kaya lang, dapat may sasakyan ka or motor. And pag pupunta kayo sa mga beach dito, kasi most of them sadyain talaga. Walang biyahe pupunta dun mismo ng jeep. Or hindi ko lang alam pero wala akong napapansin kasi yung pinuntahan namin sa Dasol, napakalayo nun, pero wala, hindi siya walang bumabiyahe talaga. Mag-aarkila ka ng sasakyan or dapat may sasakyan kang sarili. Ito yung ganda ng panahon.
thanks God naman na yung in-stay natin dito is worth it. Ang ganda ng panahon, syempre kasama mo yung pamilya mo, you know, all year natin na matagal din hindi kami nagkasama. Hirap kasi mag LDR. Bulacan to Pangasinan. Yan, Barangay Norte. Norte nga. So pag dito, napakapayapa ng buhay dito. Kaya lang, malayo siya sa sa mga essential places like hospitals, school, munisipyo, palengke. I'm not sure kung meron. May talipapa. Ayun pala, meron dito. Ayun. Ito yung school nila. Palengke, saan kaya? El Pescador. Sa bayan. Nya, mabaling mo dyan, nalawa. El Pescador na lang po kayo sa... Kasi pag dito, sa April, punuan po yan. Wala kang makitang lamisang bakante. Oo, sa bagay, ano? Oo, kung reservation. April, May po, no? Parehas, busy. Yan, March. Summer kasi. Wala bukas, reservation ko na bukas eh. Kung dos. Dami. Mangisip pa rarating yan. Pwede pong makunan lang muna ng video dito. Sige, sir. Dito lang naman po ako eh. Ito yung magandang paliguan. Opo. May susi. Ito magpagi ka na ako. Tara, ganun lang ako. Ayun, may isda, ang laki. Ayan, Patar, Bolinao, Pangasinan. Anong Costa del Fuego Resort. Yan, so dito kami naligo dati. Ang ganda rito, promise. Ito yung gustong gusto kong beach noon napuntahan. Kaya lang, ayaw ni mama kasi maalon. Which is medyo may foreigner, oh. Pulang-pula na siya. Oo. Naman, no? Purong white beach. Oo. Ang kapwa, napakaganda. Puro pino. And then napakalinaw ng dagat. May pa jet ski na sila. Oh, di ba? Oh, see? Maligo. Pakaganda ng dagat nila, napakalinaw dito, promise. Yan, ano ba yun? Di ba kayo doon kumain? Resort din yan, no? Punta natin yan? Treasures of Bolinao. Pupunta natin? May mga bisita na dito gusto ko. Ito yung magandang part ng paliguan dito. Ba't doon ba malalim, no? Bato-bato dun sa part na yun. Oo, dito talaga ang ganda, oh. Bato-bato doon, tapos paano siya? Dito, kapili yung Tara. Makikita mo dito kung nasan yung bato, yung iwasan mo. Oo. Area niyan, parang Kasi napakalinaw ng tubig. saka dito. Oo nga. Tara. So yun lang, next Space na ano dito. Yun nga lang, walang pagpupunta ng event. Walang pwedeng pagganapan ng event. Pure swimming lang dito. Dun sa Tondol. Tondol? Anda yun eh. Ay, dun ba tayo galing na, no? Oo. Anda na. Okay. So, next destination kami. Saan yung next natin? Dun sa ano? Ano ba
ba ano dito na? Search natin dito. A. Ano ba yung point A? Nelis ata yung sinabi mo eh. Ay, Nelis kasi oo, kaso exit navigation, remove next time. Hindi mo. Ano, Mercy na yun eh. Mercy yung ano, yung tinutumbok niyan. Oo. Tara. Next stop namin sa ano, Mercy. Merci beaucoup. Italiano. So, Mercy Beach Resort. May gas station kaya dito. Meron pa naman. Naano lang ako kasi wala akong makita ng gas station kanina. Sir, try nyo na lang po dyan sa G Resort. Mag-inquire kami sa inyo. G Resort. Mga kantang resort po dyan. Kaso lang medyo mahal siya. Yung G Resort sa Mercy. O yun nga po yung next namin, Mercy. Malapit na po ba yun? Opo, sundan nyo lang po yan. Tapos may gate, magpaalam kayo dun sa guard. Sabihin nyo mag-inquire kayo sa Mercy. Sige po. Thank you po. Opo. Pero yung mga pang medyo mas budget meal, try nyo rito sa Old Ramp, gano'n, sa may buwan. View, dito sa baba ng lighthouse. Masurales. Mas mababa po presyo nun kesa dito. Opo, medyo high-end yung Mercy. Pero try nyo pa rin sir, mas may na mag-inquire lang kayo. Marami po dyan. Sige po. Salamat po ano. Yeah. Alright, so dito naman tayo sa G Hotel pala to. G Beach Resort. Birthday mo pala? Saan kaya pwede mag-inquire? Yeah. So ito G. Doon pa yata yung beach nila. Teka, inquire lang kami. Araw. Good morning. Tatanong lang kami kung paano mag-event dito ba, kasal, wedding event. Bigyan ko po kayo ng wedding package po namin, sir. Sige. Ano? Ito yung kasama. Ito yung table setting. Tables and chairs. Meron po kami pag venue lang. Opo. Then, meron din naman po. Yung full package na. Ay, meron silang not included yun. Ito hindi kasama. Paano pag kasama na to mga to? Paano pag isama na to? Kasama po. Oo. Ito na lang po tayo. Di bali sa, sir, sa wedding package po namin, pag full reception, catering and accommodation. Ito po siya. Then, ito po yung mga hindi kasama po. Flowers and decoration. So wala rin kayo nito. Ba, gusto namin isama niya sa Meron naman po, kumbaga, sa supply na po nila, sir, kung meron po sa supply. Then may mga court case na lang po, di bali. Tapos pwede mag-ocular mo. Yes po, pwede naman po. So, dali na namin ito ha. Pati na rin po. Dali na namin. Ang first one is ito ba? Hindi po, i-assess ko na lang po. Sige. It's okay na natin ito. Pati mag-video, no? Yes po. Motovlog na sila sir. Nagsisimula pa lang. Ayan. Yung sir, na-event po kami kami. Oo nga. Yung mga decoration. Yung decoration na yan sa kanila. O
Or kayo yung nag-provide? po, sir. Yes. So every venue lang po ang gagawin nila. Lahat po sa kanila na supplier sa kanila na. Mag-venue lang po. Ano ba event nyo ngayon? Birthday? So, birthday. Diba, ay sorry. Diba na ito yung function? Ayan, ito yung German hall nila. Air condition. Bali function room. Wow, ang ganda no? Malaki. Oo nga. Ito po, kaya po na-accommodate ang 100 bucks naman. Okay. Yan yung 25,000. 25,000. 5,000. Tapos, Yung sound system. ang Tapos yung chairs. ito, rentals. Ito, Tapos yung 25 plus pa to, no? Ano po? Yung 25,000 plus pa to. Lang po talaga. Oo. yung sa tables na large, ilang tao yun? Yung mga ganun. Wait, excuse me. Sige, sige. Pangilang katao yung table na lang? 8 siguro. 4. 6. Oo, para ma-compute din eh kung para kung ilan lamesa lang yung ano. Tapos tingnan natin yung beach. Ayan, maganda naman no. Diba? Ito na rin yung beachfront na venue. Naman po kayong kung gusto niyo po sa dagat po talaga kayo ay sa tabing dagat po kayo sa Remedy pwede naman po. Okay, pwedeng. Reception dito na po sa Okay. Etong ganitong design, sila na rin, no? sila na po. Okay. Kung Meron silang Ayan. Oo nga, no? Sila yung nagdi-design. Tanong na rin natin. And ilang packs to, sir? Yung inan nila. Wow. Wow. Tapos ito yung yung beach. ngayon sir, kung mapapansin po nila mabato. Pero by the month of January, February, babalik na po yung buhangin. Yung buhangin po talaga ganito kataas. Okay. Kung saan po nyo makikita yun na yung umangat sir. Oo. Yan po talaga kataas yung buhangin yan by the month of January, February. Oo. Yung December po kasi, November, talagang may panahon po na nawawash out itong buhangin kaya lumilitaw yung mga so, pero yun nga, by the month of January Onwards. na po, bumabalik na po yan. Po talaga kataas ang buhangin, natatakpan po yan. Oo nga, Kaya oo. po, yung ibang wedding po namin, dyan po talaga ginaganaw. Dito sa ano na yan. Pero pag... Ikot po kami, mamaya po pwede po natin iba-update. Oo, sige. maganda pag panghapon yung So usually po hapon po talaga, mga sunset. Yung sunset naman po dito, nasa 12 p.m. Ganda. Ngayon po kasi medyo Oo. daang discount dahil Umuulas yung tubig eh, no? yes. Sige. Mamaya po pakita ko po sa inyo. Sige, sige. Okay na yan. G. Ganyan po. Hanggang dito, pwede po kayo magpa-set up. Tapos yung mga rooms sa taas. Okay. Meron din po kaming restaurant. And so, ito naman tayo sa Treasures of Bolinao. Yan. Nagre-record ko. Nagre-record. May pula na dot. Sa taas. Kita mo ba? Oo. Ay, record. Yan. So again, we're here in Treasures of Bolinao. Ano? Dito naman tayo next magka-canvas. So nakakatuwa kasi marami tayong
resort na napupuntahan. Yan. You have arrived. Diba? Saan kaya yung... dun daw yung information. Good afternoon po. Saan po pwede mag-inquire? Saan po pwede mag-park? Dito na lang po. Sige. Good afternoon po. Mag-i-inquire lang po kung paano sa wedding. May... Ito po. Okay. Wala kayong yung package na parang sa kasama na yung catering, ganun. Po? Ba, kasama na yung catering, ganun. Meron kayo nun? Kasama yung catering na. Oo. Sige po. Mas mura dito. Garden view. Tax na yan. Parang 1,000 isang tao. Hello po. Po, sir. Nasa 50 po eh. Para kailan po yun, sir? Mga April. Or peak season talaga siya. Pakita ko muna yung view, ma'am. Sige po. Okay lang naman pa nagvi-video. Okay lang. Good morning. Ito mo lang para kaikot-kaikot. Sige po. Anong company yun, sir? Hindi po. Wedding po. Isa lang po. Opo. Anong kasama, sir? Ano yung sir? Stay overnight? Opo, overnight. So, may ano kasi kami, sir, yung may family room kami, good for 8, 96 po, good for 8. Meron po din kami pang couple, good for 2, sir, is 3,250. Dating view promo na yun, sir. Din ito naman po, sir, kung mga room na ito, Coconut Cottage po, good for 2, sa taas, 4,480, may credit pass na rin po yun. Ilang packs po ito? Good for 2, sir, pang couple lang po. Okay. Dito sir naman, Marlica Ocean View. Makita natin yung view ng dagat, at yung swimming pool. Ito sir, good for 4. Ang good for Okay. natin dito is 8,960. May credit pass na rin po hanggang dito sa second floor. Pag third floor po, 8 packs na yun, 9,600 na rin sir. Dito po yung swimming pool natin. Na isa. May pool na rin, ano? Fountain per head naman. Yes po ma'am. Pati senior po. Okay din. Okay. Yes, may discount din. May discount. Ano mo access sa Pater Beach, ma'am? Pwede tayong lumabas po dito na masyal. Okay. Dito na rin po yung daanan sa mismong beach, na. Yes po. Meron din sa amin dito. Meron din doon. Ito kasi pag gusto nyo pumunta dito sa Pater Beach po, Okay. Mabato, no? Parang linaw ng dagat. Hindi siya
Hindi siya Oo. quarantine. Halimbawa po, yung gaganapan ng kasal, saan po pwede? Meron kami ano, sir. Meron kami mga ilang pa-50. Opo. Meron kami sa taas, sir, yung ano, pang malamihan yun, mga 200 bucks ang kano po. Meron naman kami sa outcome, sir. Pataas po. Pakita ko po. Sige po. Ayun, maganda, may pool sila. Oh. Yes. May ito lang ang swimming pool, sir. Kasama na rin yan. Oh. Lahat po may access po sa pool, no? Yes po. Yan, ito po yung isa. Ayan. Ay, isang pool. May restaurant naman kami, sir. Okay. Dito mga ating cottages po, sir. Kaya naman dyan po. Pwede nyo pang gamitin. Mm. Dito, sir, pwede tayo mga bato. Oo nga. May gano'n mga pwede tayo sa kayo. Sa miss, okay. Malalim na po ba yan doon? Opo, yung dyan sa hindi naman kalaliman sir, kaya pa ng mga bata kasi yung pagpaalim lang na nakakapagod. Ito yung maganda, yung may hagdanan doon. Ganun lang ito. Lalagyan nila ng Mga ganun. Oo, tatawag natin. Ang free. dito sa siya naman o siya dito na yung out o siya dito. Ah, dito pwedeng ganapin yung kasal, no? Lahat po. Pwede rin dito sir. Ayun, ganda. Oh. Up to kayo sa Oo nga. Kailan pa naman yung sa inyo, may ano na pa pala kasi gagawin natin na magdamit. Ah, gagawan po na hagdan. Ayun. Pero sa ngayon po, kung gustong maligo sa beach, sa ngayon, kung gusto maligo sa beach, saan po dadaan? Ayun doon nga. Ah. Opo, yung dyan sa public beach sir, pwede tayo. Ah, Pwede tayo nila. okay. Ito yung function hall. Yes sir, o siya dito. Dito po yung ano sir. Mga titipas po kaya natin. Opo. Hmm? Ayun. Kasama na po yung tables and chairs. Kasama na po yung lamesa at yung phone. Wala po yun, sir. Ah. Pati yung decorations po. Bali kasi pag ano, bali pag-usapan naman natin kung Opo. sa amin lahat ng Kung magkano idadagdag. Kuya Plus na yun. Magkano po yung ganito? Bali kasi dito sir, pag per hour kasi sir, 1,000. Okay lang. 1.5 per hour. Pero kung may papackage natin, kasama na sa package. Pero Ang bawa po ganun, group package, magkano po aabutin kaya? kikwintahin po kasi sir kung may accommodation, kasama pa yung pagkain, then plus po yan, kikwintahin po yan. Wala kayong sample na computation. Wala kayong sample computation. Tara po, ipapaan natin sa Sige po. Kasi ito po ng quotation. Ito pong garden view, ano yan? Ito po sir. Bali itong garden po kasi sir, nakapromo ito. Ito siya. Discount din po ito sir. Yan yung good for 4. Yes, so may good for 2, 3. Pag sa good for 3 naman sir, isang princess good po, tapos mag-extra mattress na lang tayo. Then kung good for 4 naman sir, double good naman. May double deck. Tapos, pag ganun, iaayos pa natin sila magkakasama sa kwarto. Kung ilan yung pamilya. Siyempre, pwede sila magkakasama. Oo. Kung gusto niyo, may family room naman kami. Ilan yun yung family room nyo? Madami po. Ito family room din po. Ito. Yung sa taas man, family room din yan. Wow. Ayun na lang. Ano, pero mas ano kasi pag girl, yun lang, price na. Yan ba yung family room? Hindi. Ito sir. Wala ng battery. Okay, so next stop naman natin is
Rock View. So may Bolinao din to. Bolinao ba to, Patar? Ha? Bolinao to, Patar? Patar Bolinao. Okay. So ayun daw, Bolinao Patar. So saan ang parking na to? Sige, baba ka muna. Yan. Saan ang inquire? Dali. Saan? Meron ba? Tara. Dito? Oo. Sige. Ay, suti. Parang maganda rin dito yung beach niya. Gulat ako sa bata. Nag-i-inquire lang kami. May husky. Husky. Ito gusto kong aso eh. Tapang kaya ito. Malalobot na yung GoPro. Turn off ko na lang muna. Mamaya pag nakita natin yung beach dun, i-turn on ko na lang ulit. GoPro, stop recording. So yun nga, dito tayo sa may Rock View Resort. Ayan o, mga family room nila. Unfortunately dun sa information, hindi pa nila alam yung pricing. Mag-message daw sa Facebook, pero pwede naman makita yung lugar. So ito, malilim, maganda. Malilim siya oh. So may free access naman sa lutuan. Then ayun nga, may mga kubo, may rooms, maalon. Siargao. Oh, hindi ka makaka-swimming. Hindi pwede. Dun. Oo. Picture nga natin. Naantay ko ang pas ng alon eh. Yun na nga. Saan? Ito, pantay yung daan. Ang init. Ayan. So ito yung beachfront. Oh shit. Parang pag naligo ka, yung hihigupin ka doon sa... Saan na yan? Saan ka ba? Parang pag naligo ka dyan, hihigupin ka doon sa... sa malalim. Ala, hindi pwede. Ha? Oh, dagat no. Tingnan natin. Last destination natin sa Old Rock. Grabe oh, lalakas ang alon. Patingin mo. Mababaw siguro yan. Ay, hindi malalim nga yan. Nangigot mo.
Nag-iikot ko na. Oh, wala na. Bye-bye. Pag nandun ka na, oh. Ganda pag nandiyan sa bato, tapos talong ka dun, oh. Wala na. Nandun ka na sa, ano, gitna. Saan nag-swimming yung mga nag-rent dito? Huh? Di ba may nag-check out? Saan nag-swimming? Okay, so yan, alis na tayo dito. Puntahan natin yung Old Rock. GoPro, stop recording. Yan, so kain muna kami dito sa may Giant Taclobo. Kita ba? Ayan, Giant Taclobo Seafood. So may ano lang to, ito na yung Puerto del Sol bago dumating, so kakain lang kami. Anong tinignan mo dun? Burgers na. Meron? Pero yan, may meat naman sila. Akala mo puro seafood lang. Ayan may meat Yeah. Ay. Puerto del Sol. Saan po magsisimula yung mga room? Dito. Ayan, ito po. Hindi. Ito game room. Ito may garden sila. Teka, tingnan natin mga room. Ito, anong tawag dyan? Mansion 2. Ay, Mansion 1. Ilang packs? Pang 2. 2 packs lang po. Bali, 4. 4. Additional na lang yung ano. Ito yung pool. Ganda. Ito sa baba Mansion 1 din. Mansion 1 po. Tapos ito po yung mansion. Ito yung Mansion 2. Sa taas yan, ganun din. Okay. Eh, sa mga ganun po. Ayun, no. Ano yan? Mga sa renovation. Okay. Ito naman sa cluster 3. Alin dyan? Ito. Mansion 3. Mansion 3. Ilang packs po ito? King size po. King. Dalawa. Isang king size po. Ito yung malalaki. Infinity pool naman po. Anong tawag sa mansion na to? Sitio Amore. Sitio Amore. 4 packs. Ayan siya. 13,000. May playground. Ito naman may cluster 5 po. Doon po siya sa kabila. Ito po yung bagong cluster 6 po. Ito yung maganda. Infinity pool siya. Overlooking sa beach. Mamaya punta tayo dyan. Dito muna tayo simula. So, ayan. Lahat naman po to aircon, no? Yes, sir. Ay. May eagle. Eagle ba? Yung iba ng ingay. So para-paras lang po ito. Good for ilang tao to? Same din sa yung sa cluster. Same lang din. Ang dalawa. Ito yung bago niya. Sir. Tapos babalik na tayo doon. Pag may event ba, kasal, saan ginaganap? Balik sa sir. Sa beach talaga. Pero may venue hall kayo rito. Sir. Meron din. Dito tayo dumaan, laki na ibon, no? Eagle. Eagle, no? Oh.
Dalawa sila, nag-uusap sila. Dalawa? Isa lang yun eh. Kaya maganda rito pag gabi. So may may guidelines sa dress code. Yun. So yun yung beach. Ang lawak, so pwede nga pagganapan ng event. So ito yung beach. Wow, ang lawak. Ganda. Saan ka pumunta? Oh, ganda. Yan ang low tide. Alright, so pauwi na tayo. Ang gaganda ng mga napuntahan nating beaches. So maraming pagpipilian. So of course pag-usapan namin siya kasi depende rin sa price and then sa location kasi iba nga medyo maalon, may mga senior citizen tapos may mga bata rin kami kasama. So ayun, yung last na pinuntahan namin yung Puerto del Sol, maganda sana dun, kaya lang hindi sila makapagbigay ng price kasi sa Manila pa yung office nila. So kukontakin pa namin yun para makakuha ng estimated price. And then check pa kami ng iba kasi may isa pa, yung Seaside Solimar Seaside Cabana. Yun, so check din namin yun. Sana makapili na kami. So yun, salamat ulit sa pagsama. Ride safe.